Thank you. Salamat sa Bye. pagkakataon ko. Bye. Salamat sa paghatod. Salamat. Pinito. Piniton didi. Alas 3 na. Salamat Nasel. Thank you. Oh, sige na, sa garilyo naman ah. Nakain daw. Sige na. Okay. Wala rin sa... Oo. Ha? Mano ka? Oh, sige rin yun. Wala rin sa panin. Pwede man dito sa may likod sa court. Mano, makapi ka? Ha? Giri. Makapi ka? Giri. At anong gusto mo mangyari? Gusto ko? Basta walang mangyari sa atin. Yung kayo na lang. Ako na. Nakalikod pa rin. Hindi sila. Buwan dito, mahuhubog ako bigla na. Feeling virgin.